Moving in, moving in. Tada! Ayun, nandikit ka na. Yakin na yan. It's been a while since I talked in the video, but today I will show you everything that I got from IKEA. Here is everything I got, and also some big packages or big furnitures that I got from IKEA. The first thing that I got is this one. It's a mini trash bin and super cute nito. It's called Koftan. Yeah. Then next thing that I got is brush for the toilet, and white din siya. And I think mura lang to kaya binili ko siya kasi kailangan ko rin ng panlinis while wala pang laman yung condo. And then next is roller para kapag nandyan na sina Scotty and Luna, meron akong panglinis ng mga buhok nila, mga balahibo nila, and also some dust and anything na pwede nitong kapitan. Kasi gaganon mo lang siya. And tatanggalin mo lang. And makukuha na yung mga dumi-dumi. This microwavable containers para if I want to heat sa aking microwave, meron akong lalagyan. Next thing that I got is a big trash bin. This one I would put sa my kitchen ko para meron akong trash bin for everything. And it's a white trash bin. Malaki siya. Tignan mo naman yung compare with my face. It's so big. So, bumili din ako ng dustpan and also broom para may panlinis muna ako habang wala bang laman yung condo ko. Then next na binili ko are some big furnitures. Ipapakita ko na lang sa screen kasi hindi ko sila mabuhat kasi ang dami nilang or ang lalaki ng mga packages nila. So, I got a bed frame. It's a single bed frame kasi hindi kasya yung double bed dito sa room ko. And then another big purchase ko sa IKEA, it's a closet kasi
It's an open wardrobe closet. Hindi ko alam kung ganun ba yung tawag doon kasi yung pinakita kong room for my walk-in closet, I want na parang nakikita ko yung mga damit and also mga sapatos ko kasi hindi siya pwedeng ino-open or ini-slide. Feeling ko ang sikip niyang tignan kapag nakasara sila. I also got shoe rack para sa aking boots and also sa aking mga shoe sandals. Pero 250 lang kasi siya. So, I wanted na parang isa-stack ko lang na lang sila para maganda silang tignan. So, that's it for my IKEA haul. So, hi guys! Bubuin na namin yung single bed na sinasabi kong binili ko sa IKEA. Pero itong munang body niya yung gagawin namin before the drawers and also yung mga pull out niya. So, let's see if kaya ba namin siyang buuin mag-isa. This is a lamp and I'm excited to unbox this one kasi I find it super pretty sa picture pero sana in real life maganda pa rin siya. Ordered 2 things, Zalora, and I'm just so excited na mag-unbox. Sobrang dali lang naman order online, so thank God, Zalora is here! So let's unbox my Zalora package. Ito sila. So, I got 2 bags from Zalora and it's from Guess. Guess what? Oh my gosh, I'm so kilig. So, I got this white bag and also this so pretty. I like the color. It's very eye-catching. This patterned bag from Guess also. Tingnan naman, ang ganda ng quality. Oh my gosh. Woo! So, I got this one para kapag may event ako, meron ako yung parang statement bag. So, kapag nakasuot to, ito talaga yung makikita mo. So, pwede kang mamili if you want a crossbody bag or parang dito lang, shoulder bag. Sobrang sakto lang nyo. Hindi din siya maano sa kiligilid. Oh my gosh, it's so pretty! I got a white bag kasi wala akong gantong color na white na bag. I have parang beige color
So, eto siya. It's very formal looking. Parang pwede siya for mga events. Medyo classy. This is what it looks like. Sobrang ganda. Oh my gosh, it's so pretty. So, ganyan itsura niya. And then, open flap lang siya. Parang, pagka-open mo, wala siyang zipper and all. Ayan. And then, may 2 pockets lang siya inside. Ayan. So spacious. Parang kasya yung camera ko and also yung mga gamit ko. Super dami kong malalagay inside. I'll just do it like this. Diba? Ang ganda niya. And then what you can do is parang pwede mo siya pang habaan. Like so. Oh my gosh! I like this one. If you guys want to win with me, better get it sa Zalora. Especially, meron silang Zalora Big Fashion Sale happening on June 14 to June 23. So, sakto-sakto kasi if you guys want a big discount, big sale happening, just download the Zalora app and also join the Zalora VIP. You could enjoy free shipping with 0 minimum spend for a year and also 1% cashback on every order that you make. Just need to subscribe for a year for 500 pesos. If i-girl math mo yun, it's just 41 pesos per month. So, sobrang laki ng save mo if you guys are a fan or sobrang suki kayo ng Zalora. Everything that you order, meron siya laging shipping fees. If it's free shipping tapos 0 minimum spend, sobrang laki ng save mo. So, that's it for my Zalora haul. I hope you enjoyed it. Nagde-decorate pa rin ako ng room. Ganon ako ka-busy. So, hindi na ako nakakapagsalita sa mga vlogs ko kasi sobrang hassle pala magbuo-buo ng mga furnitures and all. Heist! So, that's it, guys. Thank you! Hi guys! So today, my plan is to fill every closet ko here. It's an open closet that I bought sa IKEA and pinakita ko naman kung paano namin siya binuo. Medyo na-stress kami ng vonggam-vongga pero kinaya naman namin. Pero here is my closet. Kailangan ko na silang ayusin kasi nagkakalat-kalat ang gamit ko sa labas. So I need na mailagay na sila para mas maayos and organized tignan yung aking closet and also yung mga damit ko kasi hindi ko sila makalkal. So, ipapakita ko sa inyo kung anong sitwasyon ng sala ko kasi, kikidlat. Hindi magiging ganon. Oh no! Kasi sobrang kalat niya. Hindi siya magiging cute. Pero, samahan niyo ako mag-organize ng aking mga damit here sa aking walk-in closet.
Let's go! This is my current situation here sa aking sala. Magulo siya, I know. Pero aayusin natin siya kasi mostly ng mga lalagyan ko here are my clothes and also my shoes. So, let's go! Now, I'm done with the clothes. Sobrang pagod na ako, guys. Hindi ko kaya. Pero, pupunta naman tayo sa shoes and also boots. Pero yung boots ko, wala pa yung lalagyan niya. Paparating pa lang, in-order ko pa lang siya. Pero yung mga shoes and sandals ko, sana magkasya siya dito sa binili ko sa IKEA. Pero, sana, fingers crossed, kasya sila. Tara na, samahan niyo ako. Hi guys! It's the next day. As you can see naman sa suot ko. And I'm planning to cover. Naka-cover na to. Also here. Or hindi ko pa siya natapos. So, tatapusin ko siya ngayon. And ang plano ko is i-cover itong counter ng white na sticker. As you can see here sa baba. And I hope maging successful siya kasi medyo curve. Itong ang dami niyang sulok. Hindi ko siya kinakaya, pero samahan niyo ako. Mas stress ulit. Hindi ko na kinakaya ang ginagawa ko renovation.